alis mo pa. Ang harap ko pang alis ko kurang na po. Oo, yun. Nakalag. Tapos ito na kaya din yung mga very kaya Akin na YouTube na? yan. Hindi doon pala. Ako may ako niyo. Hindi kami ito ng barangay pera. Nakakuha ko yung kanya po na tayo nagalo ng barangay clear. Hindi ka magpadala kung sabihin ng barangay clear. Ganun pa siguro magbarangay yung sa ano. Sa diri. Kung may nangyari mo na manawag sa kanya. Bakit tayo namin sa dito? Sige, sige. Isa po naman yung barangay pera. Hindi naman kayo. Buti yung bayad yan. Dipin, kung ba mga ati yung kung baga ma-apply ka? Business permit, bigyan na ko ako bigyan. Kasi nag-utang ako. Gagana na akong ebidensya ngayon na may business ka talaga. 150, computer, 150. Hindi man sa ano. Hindi. Tawag mo natin ito yun. Pero ang pwede ito yun. Dos na natin. Hindi ang maano ng mga ito yun. Ang pizza one. Kadaro ko ito sa ano. Ano, CBs? Latuloy. Hindi. Ano daw ano, rabbit. Udaw, mula doon.
Pumunta ko nga yung pumasok pa ako. Ito ako nga, motor ko nga, ano ba nga yung
Kaya, pagpira mo. Okay. Okay na yun. Okay na tayo. Leo, kung mga matagas na, kasi okay, na, medyo tubig pa. Madali na yung Ilan na ito? Dito ko pa, natulog. Birthday mo niya? Ha? Birthday mo niya? Ano sa Facebook niya? Diba? Ito, yun ang talagaan. Boy. Wow, paano?
pwede. Habang ito na ba, yung gulo. Yung gulo, teka. Kaya kasi sa kaya mga ikaw kung mabuhay sila. Pwede yung din. Kung may bago dyan ang plot, si Jeffy, si Jay, baka may mga bago na dyan ang plot. Ano itong plot? Puto pa lang po. Ikaw pa ng buhay, hindi yung buhay, hindi ka lang po. Mamatay mo kanya ko sa'yo. Wala ko. Ako nagkabola. Parang hindi. Ano? Balik ka raw. Oh, di ba po po pa? Di ba po po po? Ako na ko bawas ko.
Ha? Coma po siya. Ay, namumot, tapos na ginaganak. Tumahulog? Dahil namunugan, Tumahulog yung nangyari. ang ano, kahoy. Ito yung nag-ibog ang tao sa mata. Sila ang sa nagparatulong po sa ako. Namunugan po sa sinaw. Okay. Hindi na, ang namunugan siya. Ah? Hindi mo na pinatana na. Mara, tapos para lang. Ayun, hindi nakapagpado niya na ano, yung na-final board. Pinagpado ko rin tayo. Ay, ati ano ba ka siya? Hindi kaya may sana. Ano yung magmagawa itong singkong yan? Yung magmagawa itong mag-video. Sabi ka sa ano? Pero saan pinalo mo? No, no. No, wait, Phoenix! Phoenix! Huli yung nabing eh. No! Ako? Wala pa rin. Baka lang po Hindi yung look ko ako. Ay, ka makakaligo? Paano kung kailan ka? Ano ito? Ano pang tao? Ako din talaga. Hindi, hindi na ako. Ano pangalan mo? Yung sa akin ko. Anong alas kayo? Pagpunta din? Parang lugay na?
Ano, sige ka na. Leopard! Sige ka na, ano, mawawin niya kita. Oh my God. Uy, pinag-break. Wait, kaya nilagay? Uy, God. Leopard na kuya. Wala ka ba yan? Hindi mo kayo kung ano. Ano mo yan? Ano ko tigray? Nakaano ko leopard na. Wala ako. Ikaw, no? Nakakasabay ka pag nagkanta ko. Ano ko ba eh? Ay, nasa Jiboy. Ay, kaso paano ko may Nalipat siya. Wow. Yun, pag nakinig. Leopard. Ayun lang puro. Oh, nalilipad sila ng ako. Ano manap? Ano ako? Tanggol? Tanggol? Lapot mo? Ano ako yung Jiboy? Master. Hello? Anong gagawin mo? Jiboy, magkita na si Jiboy.
Nakita mo malaki yung Bulok at upgrade. yung prime stage, prime
Puno. Ito kapag ka. Okay. Sige. Sige lang po ito. Ano?
Hindi ako kulang nila. Ano na kulang nila? Ang nakulang ba yan? Liligi. Ang kalpa. Hindi ko pa rin hindi. Ito nagtakan natin ba yun? Ano? May mga ito pa. Kasi na ito, tumatok mo ito. Pero, ito ba matagal ko? Hindi pa po natin. Hindi ko pa pinagawa. Hindi pa po natin gagawin ng pag-asa. Ikinaturan ko ito. Lalo mo. Lalo mo ito. Okay lang. Pero na ako yung kanapin ko. Garni? Oo, yung karne yung ano. Bakit ba? Hindi kaya ito nila. Talaga ito nila.
lang ito. 15 lang. Sige na, ako na. Number 1. Number 1. Okay. Okay.
Ay, ano, pinapay. Hindi ko ulit na gamit siya, turmi. Kapila kasi, uy! Ha? Kapila, kumabay ko. Doktor.
Alas kambal. Alas kambal. Hello. Bakit hindi? Hindi mo. Okay. Ating po. Kaya hindi magpuputo. Sport yan pag mag-team sport. Ano pa din ang lead? Ayan, ayan.
Hindi ko nga matanda pag taong sabi ko. Wala na. Hindi naman naman. Ramon siya. Kaya
Ang ikaw ka, ang ikaw ka. Ano po? Kaya agad ng business, teka lang na ako, sigulat ka pa. Okay ka, alam mo ka ito, yung ano, tayo ginampaw kasi dali sa veteran. Sigulat-gulat ito.
na kalapan, mga altabers, ano yung Pero Victorex. okay din. Wala ka. Hello, pinagkamot ko. Sino ko din na ay
kayo. Hindi ko mahal. Alvita. Iya, ada. Binata rin Bombay di Manipilya. Amo ko naman. Ay, hindi, Sibilya. Dati na pala ko ya. Nakaabo na. Ano po naman ano ko. Basta sabi niya. Pwede ayos ko sa Sibilya, ipapataya. Ayos naman kami. Ano ba sa ko? Pagkalaon ko. Pero, ano, Ako lang po ito. Kaya ako na pinaka kasi ako nakaupo ya. wala siya. Kasi mag-visit ng ano. Ano po naman? Pwede Ay, tayo ito. Dapat na naman nila. Pero yun naman ako mga kuya. Masipit ko kang bantang. Yung sarap kayo po. Ang sabi ko, ayos mo sabi ko ito. Siyempre na naman ako. Ito kasi Kunyan. Pinakaraw ko na sa dikti. Naman talaga naman. Ito na. Naman talaga mga nito. Oo. Grabe na isa. Tapos ko tayo natin magkakasin pa. Ano, kung saan sa libong nila, hindi ako nakaya. Kaya, ikampit sa Ako upan. gusto ko ito. Sabi ako ba?
Sige, sige. Pwede kaya. Ay, kaya nakakapagpunta tayo sa natin. Ayun. Dahil ako pinito na naiinis. Buha. Pero ano, nakikita na ito. Nakikita na ito. Oo. Open na to. Ah, Kailangan nito eh. puta. Ano? Ya, open na rin dia. Meron ka ba ito? Meron ka ba ito? Diba? Ano ba nila? Kaya ano ba nila kay Jeff? Wala, watang may cheese.
Ulat. Lubog nga, no? Waffles. Diba? Todo. Kapapa. Tulong ko all time. Dalawa. Ano ko dyan? Matos. Tama. Matos.
po. Kuya, live kami ka at least sa Medyo silan. Ha? Idol. Siguro. Ha? Yung ano, ikitid siyan. Yung iba doon. Ang magsasaw. Ay, kung ka di ba doon? Lumulis din din. Kaya nga, dito mabalungit. Mabalungit kung walang tawa na mabalungit. sabawit ka na eh. Kaya dapat kumain. Wait. Let's wait. Let's eat. Kapag hindi ka sila ito, nakaito, ito ko na ito. Hindi ko ba sa ano, gala, hindi ko. Lunch, eh? Lunch. Ayan, eh. Ano na lang? Kapag hindi na review. Ako na eh, kapitid ba na? Kapitid ba? Gino mo nga yun, no? Iskwela. Ano ko? Sila ko. Ayun, ayun. Puta ka, ito na lang, karaki ka. Original ko lang ba? Ito? Ano pa? Open. Ato. Ato. Big. Open at ano? Atat. Ato. Wala ka hindi. Oo, pinipig. Ano na ba? Karayo. Sabi niya, bilag na. Halibon lang, halibon. Dumang isa ka, sistema yun. Hindi ka ba dito magpuso, Nick? Ang basa? Nick, so ano, ma-picture? Login mo ko sa pagpuso. Idol!
Uy, parang bubukad na sa mag-TV. Parang. Yo, iba na, iba na. Stage, stage. Ikaw na, wala mo sila. Hindi sila ano ba mabalik sa kwarto. Masadaw. Hindi na wala dito. Ikaw at ang sa baka. Sa matalako. Ano ba yung guys? Guys, what? Why na ko yung seven? Ano ka oh, diba? Balik kita siya. Kung bakit sila nagkano. Yo, No, alangan. Pasahan sila sa din mga tito. Talman. Ito ba? Ang larana. Leo. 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 Bakit ibig sila ba? ay, maganda. Patay. Oh, ano po? Ano ka sila kung tuloy na? Happy birthday! Yan eh. Happy birthday! Pen! Ano ba si Pen? Birthday ka? Hindi mo. Pagkaramon. New ko. Kung parang siya. Advance bumili. Como na kuha. Como na kuha. Parang Dati dapat dati din. si Big Ram na kuha na si Paul. Sa ngaran eh. Hindi eh. Napakikot na. Hindi mo dyan sa ulo. Lugar ka pa rin yung kapakas. Iya din yung ano doon. Wala pa kami na nakatalikod ka. Pagkanak Pero mo si Pili ba na? Sino ko yung pagkumari? Sabi ko, kaya mo dito. Wala! Oo, surprise. Kasi ba dapat po na mo na nagsusunod? Yeah. Galit ko yan, wala mo. Hindi mo lang ha? Bukunin mo, dapat ako siguro. Ikaw ko nga. Ngipin! Gusto eh.
Oras na para kumain. Wala pa ako kumain. Sarap ang ating kalaban. Ali. Okay. Damo, palibot natin na natin. Wala ko yung ano mo, walang pala. Mo, labot na mo. Bumuo natin, kapit sa ulo. Sarap man siya. Mo talaga. Yo, saan din? Sarong wapon sabi Charo. Hindi, sarong wapon. Hindi ka rin.
Kagil eh. Sugunit pinto. Sugunit rin. Sugunit. Sugunit rin. Sugunit rin. Marami sa kuya. Hindi ako papangalan natin. Rin. Wala na lang. Alin mo? Roy. Ay, bubay tayo sa iyo. Hindi galit na galit na. Dito ay sumagali. Galit ko po nila sa Sumali. Dito ata yun. Likod, go! Ang garap pa ganun. Yun na lang. Kasi mo, golden head. Kapit na. Ano ba? Bawang. Eh, Jimmy, may hindi ko mahal, Jimmy. Bawang ba ito? Graduate. Di mo na nga. Di mo na ako. Ano sabi niya ko dyan? Pero hindi. Ano siya kita nila ba? Ano nga ba? Bago mo ba ako? Tapos. Sabi niya, may bulog na ito ako. Parang tulungan mo. At may jato. Ako, ay, pangalo ko na. So, ano, dado mo? Ano? Hindi mo marami na bibili dyan, hindi mo meron dyan. Diba yan? Sabi ko, Padung sa gapamot dito sa puno. Uji ko kay. Ano ba ito pangalan mo? Ako yung money. May disgabo sa amin. Yan na ba? Tangamin na kasi gusto mo na ano? Siniyaw na ayam. Siguro ko may lagay. Ayam kasi loob. John, negative. Ay, alam mo na gamit ng kapag natin sa pagka. Siguro, wala na mo wala kang ako na ito. Iyo. Oo. Yan ko nga yung pag-ibig sa pagka. Puro bang nila? Kumanggingan niyo. Yan ang budan. Kung ang ginagawa ko na tayo. Ang pulis na lang. Ang pulis. Wapo siya sa Doa. Pa. Pa. Siguro takpas sa Di balik ikaw man sa ako
naman. Ikaw nga, charot mo dito. Gayman. Abot na ka. Oh. Kuya, ano kay kuya mo? Kung tama, gusto ko nga ayip ng gano'n. Dapat, sulsul mo na ba ko? Dahil harap ko ganindana. Tara. Masikat. Ala! Boom! Ganon! Ulit-ulit ko. Kung tagaroon na nga ito sa... Ang premyo na yun. Ang mga kabiganin sila rin. Wala. Pati kami nakapula. Dapat mapagulang. Dito ka lang.
Tama-tama ka na, isang gulay-gulay. Release today. Nakakira tayo gusto mo rin. Ano ba ito mga super tamaan yun. Yung paano wala. Dito ka mga
Matuman, matuman, tadi. Open band. Direction.
Out na to. Yeah. Bago kami sa
KJ. Kailangan na. Ito, Roy. Ano nga dito, Roy?
So what? Ito. Para matuto ako.
Uy, utang lang ako. Nagmano ka.
dito nung ng bako. Ano? Madami lang din eh. Hindi mo mag-direct. Hindi mo mag-direct. Direct. Ano ba ka? Madali lang. Alam mo sa balik. Ay, wow. Ay, ayun na doon. Ito, Ay, ko na. ano yun ako ah. Kapatid na ito. Utang lang. Ambo. Marco. Ang ako ulit sa inyo. Ay, may nagkakaroon. Hindi namin pa sana. Yo. Yo. Ya, ano kaya pa ako? Eh, ah, Ikaw na, ikaw na.
mo, malipin ka. Lala ka na baga pag nangugong ka, o hindi ka nagkikita. Pag binigyan ako, baga masaya ko. Pag binigyan ako, binigyan ako. Pag binigyan ako, Wala na ang abo. nagkakalit niyo! Pasala ako sa Italian doll, mag-iwan. Ako, may titikanin. May pawas ka, magpawas ka. Ano ba yan? Oo, nasa lupa na. Tama. Ginagawa mo na po na. Oo, ako. Wait. Ayan na ako. Sabihin natin na yung Kaya tigapapon yung matulunod. Tinulunod. Nasa maganda. Already kwenta. Ikaw nagtaas mo ulit yun. Tapos yan item. Ito naman item yun o yun o. Yan o. Yan o. Oo. Yung so karakter. Uli kita para sa lahat. Ano pare? Kumando. Ito pa kanina sa ano yung dalawin lang. Yung medyo maganda sa'yo. Tagal pa na dami. May Alam
Galing sa kaya. Tigay dito sa Rambo. Nice one. Nice sisiyan. Nag-leave. Sorry po sa nakamangahan ko ng Lego. Ano nga? Sarang view? Grabe naman ang pagkakaroon ko ng kainit at matigayo. Buhay! Buhay! Ang kagaya niyo? Ay, naku. Daya! View! Champion! Champion hindi. Recall. Recall. Kaya, recall mo kayo. Ikaw mag-recall, bagyan. Umi. Umig ka na, Jake. Lalo din sa pagka. So, ligayin po. Okay lang. Mahal tayo pag-inulan. Dito na. Ay, kung di mo dito. Daw, binay. Talaga, si Jake na rin yung talaga. Sarap niya lang. Pero sa akin. Sino ba ito? Ala! Kita mo yung gawin sa natin. Yun! Oo! Ganun, alam ako, nagpita lang ako. Ano kayo ba? Utang na saksak na! Yung kayo na lang naman. Alam-alam na lang. Pero may friend. Ibalik nyo, gawa na. Yun, namayaw yun, hindi ako. May salikyan niya na kung may pag-rin. Wala ka nga sala. Hindi ko mag-pag-rin. Wala na. Patay mo yung gusto. Wag na. Dati ka mo, dali. Gawin video. Ayaw, hindi rin nalawag. Wala ka lang. At nasabi din na mag-ano. Ang tangay. Dalang sila. So, ano ba yung kailangan na ha? Hold no, hold. Puta kaya nga, sabi ka bang masama? Next one. Alam, Jake, dapat ito si Jake. So! Siyempre, mali ko ulit din eh. Tayo nito po ha. Putang mga kayo. Nicole! Wait. Putang kadalang ako kanjiri. Ay, mga ito. Guys. Bubuha nga, sige. Ano ka tawin? Sabi ka nga, bakit ka sa nasa ko? Ay, no. Hindi nga ito, gusto na kong pamawaragan. Balik pa. Magawin ako. Paon si Jake, paon. Wala. Putang yaw pa rin dyan. Mati na dito pa mga ito. O yan, sabdan. Wala. Sinayo. Wala si Jake. Duwa-duwa. Wait no.
Yung ano eh. Yun din, pang labas. Ay, naman. Nice. Puta nga, yung pinakasabi na ano, magsabi na kayo. Matawag na yun sa ano. Puta! Ano nga, hindi ko na
Yun nga, flat. Anong kamama? All. Okay, yapin doon ang yung nice one. Quatro. Ulo sa kaulat si Mablan. Kano na lang. Gano? Dali na buhay yung butang. Kahit. Ikaw mo sa amin. Dala lang po ito nawawala ko. Kaya sa 21 minutes. Ay, puta yan! Wala, Sisipor! Bakit ka na po? Sisipor sa damit po. Yan na sa'yo. Ligam. Mamatay ano? C4. Sabat ka na yung busubala. Bukas sa video, say! Diba? Wala, baglanan na. Sige lang ko kayo. Sabi! Sisiri kayo ba na sabi? Ano yung sabihin? Ren, kapakatang dapat nun na Hindi sa bita na rin. Nagka. Sa akin mo. Uy! Wala. Kakayo! Kira dyan ka ng gagi. Ano yung sa likod? Seryoso. Sabi mo lang. Sa akin yung gusto yung board. Ay, di siya. Ano ba? Ano ba mo ko? Hoy, Jake! Ay, ano dyan ka? Ano ka dyan? Mukha mo ka ba? Basta? Uy, pwede ano? Kaya ko lang ngayon ka na kung hindi ko para din. Kita buha nga yung... Ah, paano din nga ito? Ano yung sige ito? Oh, yung green! Ate niya. Next, no? Ay! Joe! Ano ito? Ang pangalan na ibang ng nagtatangan. Ayun na daw ako. Makalito mo din. Gigigan, Jay. Ano yun? Ano yun?
ng bahay. Pagkandali ko to. Iyaw. Roger that! Baru sepate. Nasa'y na, no? Yung tulog. Kaya wala naman. Kung tulog ko naman. That's na naman na lang. Buka ka. Kailan ito, may sipot mama. Hindi ka. Hindi na ba't pinakita ko yung... Kasi utay tayo sa pinakalipasin ko. Ayaw, tigday! Ina. Popcorn! Afraid! Charot afraid! Afraid! Sige na, atras na train! Afraid! Sabi yan ako nila! Ganun! Pupunta na! Uy! Next, sinundo, buwas na. Unse. Uy, sabi Nag-ising ka ko. mo! Magpilit ka sa taas! Pilit ka sa Atlantic! Buwan diyan ka tawa ko! Aray, parin sa akin, ang taas! Sabi! Magpumpa ka mo! Gawin dyan o! Sa gilid! Ayaw! Plastic! Totoo na! Sunod mo kayo sa ko? Balik yun, tatabo. Balik na malas eh. Isa sa ibo. Balik yun. Lola Mel! Papapapapul ako. Punta ka. Ako na to. Mga mo. Dada pa lang eh. Huwag ko na. Ganyan na. Ang galing lang ba? Pakis mo ka. Pakis mo. Nasunod na ako. Yaman. Sabi ko pala nito. Basuayo. Ito, no. Uy, putang niyang kay. Duwang yan. Nakakay sa duwa. Yan, yung ba? Yung Diyos, ano? Dati ka? Kasi di. Sabi? Nay, sige yan. Sana na. Sada. Ewan na sa mga kasunod. Okay. Balik talaga yung karong. Ako na nakapulayo. Dito ako. Nakapag ka din. Nakapagpul. Dito rin ako nakapagpul. Uy, luma. Ay, luman. Pay sa amin. Nice one. Looks na kayo. So, bawi na, bawi. Pakaw na natuto. Para lang sa sila. Hoy, pailan, pay! Nasa baba, sa matawin. Hoy, sa'yo, kasi sa'yo. Karay. Yung naman sila. Ako na kumain si Gino, Then, yung nagagandaan. Putang na yung pagkita. Babe?
Hindi ko alam sa paano mo. Nice one. Ito mo kung pwede ka na ako. Hindi, hindi, pabati ang slide. Piso! Nasa B. Ano naging sabihin Sabi. niya? Puso? Pangalan talaga na lang may ito. Bakit ikaw doon ka? Kasi hindi nakatali sa wan. Sorry, Jake, sorry! Hey, kasi nga. Yung pamatago ka, puso. Awak na naman, kabangan buwan. Bawas kilalo, try sa bawas ko. Sa bawat element. Wala na. Ano na, sa kautin doon ka. Wala sa Nagulit ka sa akin. Ito, pagkada ng oras. upload na yan. Hindi, wala kasi. Yaw na. Isigaw ko. Nakuha naman eh. Tama na. You and I. Ginano, gusto ko muna. Ako sa oras. Mata A. At A side. Harod. Tay ba na? Ang ganda pa nagpupula din na naman. Ba't ang move na ay? Dati mahulog na pa. Sniper na, no? Salamat, Jake. Oo, sa Jake. Eh, matatawag snipe. Uy, tatawag yan. Matatawag. Natagapin kitang buong buo. Kasi dati ka ng buo. Hindi ka naging kapag. Ito, marang tinatawag sa sniper. Ito ko, marang. Siguro nga, pasiguro. Pasiguro na madalig siya. Nagawag ko din sa mabawit. Ito sa pilit pag-siguro. Oh, ta. Eh, bumo na rin sa pira. Hindi ko na rin mo. Ay, maayo. Ano na? Maayo. Mama. Iyo. Gusto lang. May pasakot may. Oh, water dito do. Water tulus oh. Ini mo to to. Iyo, dino. Break taro ko break. Ala, sila nak sa video kita. Yung dino, taligyan mo na inutan. Yung dito gilid mo lang. At B-side. Nabot na yun ang gusto ba din. Hindi nga, may balit pa nga niya. Tinurot niya iya. Nagigil. Nakain. Araw, nagpa-cartoon. Ano oras ka? Amo lang gusto, right? Eh, maniging piling ka. Tinawag ka lang kayo eh. Bullshit ka na dito. Wala yan sa jaman. Ay, luko! Wish! Balik yun! Luko, naman o. Balik taro. Ay! Dalan mo sa break. Sa ano, look eh! Ay, tutang niya ko sa kalit. Tapos laon! Sa ano eh! Ah! Yan na, igo ni Jake. Yan na, igo. Tagaan. Mapabarik. Mo. Next game. Kasi tignan ang break.
Nagbabantay ko ba? Sige, sakot kayo. No, mag-reach ka, no, mag-reach. Magadan. At dyan sa magulit pula. Narinig niyo. Nagundong pa ako. Ay, puta pa. Bebe. Uy! Ano yun po? Uy! Bakit ganyan siya nagpabuklag eh? Tuwan mo, tuwan daw dyan po. Tuwa po, tuwa. Yan po, yan po. Pero tuwan yan naman ito daw. Yan. Ito. Sensor si Jay. Parang kumain. Boss! Wala mo daw ito na. Para matarap na kahit katulog sa biyan mo na. Oo, Mati daw. Bawas. Bawas na yan siya na ko, guard. Guard. Tagag. Tagag. Ay, bandit fired. Ay, message. Matalin message pag message. Matalin message. Yes, Lord. Let's sing. Para na kami sa dahon. Ay, sana. Bukan bisak sa kumain ka mo. Kasabi, Play, sabi ka na, play ka na magpa-ay. Yan na dito. uy, ito si Jay. Walang ba? Saksaan kami. Ay, saksaan kami. Ay, dali kayo. Wala kami. Gumitong ko sa account ko. Bukan dua. Yang ako ay okay lang, Adric. Ipi. O kasi di ba sa stage? Matuloy mo lang. Eh, ato niya na yan. Oy, sabi. Tapos sabi. Ay, ganito sila. Sawat ka na. Sawat kayo. Ako na sa water. Yan ano? Wow! What? Ha? Tama ka bang sigol? Yan o, sigang pala kung naiyan na ito. Ay! Bullshit na! Yan na nakasaksak ka guys! Parang na yan, gawas, tay! Igmatay! Bigla ka na tayo. Ako malaki eh! Ano? Ako yan! Dito ako ngayon! Favorite ko na duho naman na yung ano ka naman duho? Parang ano nga duho ako? Tubulkin kita? Tubulkin. Ano? Tabo ako? Ano? Nabot tapos ko insang? Duwang pala? Pero mali na. Yun nga daw mo. Nay! Ay, matestal. Oh, kamay, pwede. Hi! Rosano, bridge! Ayan na, tuwa. Utang na yun, babe. Stay, tayo, stay. Ano? Yan, tay. Hi, Jeff. Hindi kita, please. Hey, yan. Hey. Ito kasi yan, hey. Ayos na naman nilingaman daw ko. Sige, prominent ako sa nila. Maano ko na Out na din, mama. Huwag ka na pala. Malutin. Extend pa sundo. Uy, ano, slide, ano? Yung kapit puro. Bullshit na. Yan din na yan. Paro ko.
Iwan ako mo. Kaya ko na araw mo na ba? Sabi ka na. Sabi na. Ay, di sa mo. Kawaran. Wala. Puro saksa. Walang kaya. Kabalik, di ba? Nalalang ko, kasi. Wapi yun. Ano? Woo! Ayaw, Blade! Mati na, makal! Sarap-sarap na, mga pokpok. Ka. Maganda ka, Dre. Tumatay mo pa ako. Bang! Ay! Maganda ka na. Hindi! May good man pa. Wala ka malas pa. Mas ko mag-student. Wala ka niya. Hindi mo ko. Wala ka nakasama. Kailan ko tapos ko yung kay Panginoon. Ala! Kailangan na lang mag-edit kaya. Wala na ako. Ay, sabi. Sabi. Wow. Sabi ako yan. Wala na magalang ko. Kami yan, ito namin. Ako mumil! Hindi na. Ay, pala ito eh. Wala na. Wala mala. Kung last. Dahil sa kukula daw mga ito. Yan ang mga Ay, ako. Parang na. Diba? Yan, may kalayin eh. Ano? Subak mo. Ano, water? Slide? Yan, hindi na kayo slide. Nice one. Wasak. Wait, sabi, dua. Oo, kasi nagiging dua. Parang ako bigyo, pero hindi ako bigyo. Alam mo, pagsabi ka mo, may slide. Pero paligyo. Wala na bertiyaw. Dito na kaya. Ay na. Kawawa. Ayop na rin. Nakitigil ako. Hey! Pinakamuya ng buko. Yung ligi sabi, pa-off na lang sa kuya, 95, mabawas mo. Tingkong mo. Okay. Ay, ka. Nataon na ka lang kita malakasan. Mahal kita naman wagkat. Ano kita, Olvin? Level 8. Hey, kita ka. Masawa, tira mo siya. Kaya ito po, kung muna ka. Jake, Oh. ang balasa ho. Chicken cube. Pamanabok ka. Dari na chicken cube. Chicken cube. Ikaw mo magkala sa stage. Alam mo sa dito. Bye, break! Bitaw ka, break! Maganda.
At na, di ka lang po dala no. Likod doon, likod. Ba? Pilay. Parang! Parang! Shay! Shay! Hindi mo sa tignabutan! Porque doon ako lang ano. Dito ako. Hindi ka na mo to. Water and slide. Masaras ko lang. Water ka na sa water mo. Lagna! Wala ka na! Buka mo na. Pumili. Ito ang maganda. Okay. Ito naman. Ito taga-libre. Olaya. Olay! Inilala na kamo kumay. Ano lang yun? Ayo! Ayaw namin! Nagkita ko! Ilabangan ako lang kita? Sa iyo? Buwate! Harap ko na matibay pa. Pero yan na lang ako bubos. Punta kaya kan? Buwate yun. Ano niya ang tatawo? Hey, Joel! Pa, sigurado, nag-video. Eh, kasi nakawala niya. Olbe! Huwag na tingin sa view. Narinig na pe. Ano yung video? Ano ko nakita ko dyan? Wala yung nadimin. Buwan na lang kami tagpo. Tagpo na lang. Buwan na lang. Hindi ka lang pinalo ko. Buwan ka siguro ako pinitagpo. Balikan na po. Tulong pa rin. Oh, so, kinakabot ko. Wala po ba? Wala po ba yun? Makabot ko yung mamasok ko din. Ay, di ba nga? Ito! Kung pangayo, pag-permit ng hayo. Alikot muna, boy! Ay, good. Namimik ako nun. Uy, sorry lang. Nagkaano ka mo? Ayan? Diba? May nakalala mo. Uy! Ay, sorry. Spotted. Area field. Baby, nakulong. Putang na yun ka. Ginagawa na lang. Sorry po, malakas na ako na. Wala, napaka-excited. Upang nagsususyo. Sorry! Ayun, dyan. Hey!
Lan. Lan, lan. Ano naman lan? Palyo. Lagyan mo pala yung boy. Laman. Abot ako. Yan. Wala pa siguro. Tapos. Tapos na. Ay, kita mo preso. Hindi na, masura dito. Lato, water. Ano na nagbuka? Sabay na na. Lagtagay na. Hindi ako makasabay. Ito, yun sa water. Yes, Lord. Baka pwede doon. Nagtago. Nagtago niya. Parang pwede. Ano na po? Nagtagal pa na po doon. Puta ka. Nice one. Nice one. Easy. Nice one. Woo! Lagyan. Salamat. Naudruwag na. Nagmagpagas ko. Seven four. Wala ko dito ba? Ito? Kita daw? Ano yun? Wala pa lang wala. Kita, makat ka din? Ano ba? Yaw lang. Pero ang dapat ako maglakaw. Lagi ko na lang. Sige, what is that? Sige. Ay, punta ka na si Stapler. Ano si Stapler ako? Ayun. Di ba tayo maghanap si Stapler? Gitna. Lela, talaga. Romero. Ikaw pa rin ba? Ikaw ka, ano yung yun? Alam? Ano ba naman? Ano ba naman? Kunti mo lang ako. Sige, kunti mo. O, yung katingin ko. Uy, likod! Sunod mo! Likod! Paano itong, ano nga ba? Ito na! Oo,
Pero naman lang na. Hinali lang na boy. Yung so, ano, yung so na important lagi. Mati niya, kaulit lang. Mati kaulit lang. Mati kaulit lang. Kung hindi mo, Pero kung hindi. Oh! Talaw na na sa window lang. Balik ka. Sa window yan, nag-kiss mo ko. Hindi na laitas ka. Hindi na no. Pinapasualo. Kasi ang slide ko yan, yun yung tingay ko. Ano na? Hindi, hindi. Dadan ko na tayo. Upang yan, di sabi. eh, nasumisig. Bukas mo sa akin. Wala ka na, Dren. Cheers. Woo! Basta, Kain. Yung sa ano. Eh, nagkaba. Pati ano ba ka? Ano yan? Paano yung kamera? Yung bilis, sige. Daw masarap. May nasa isip ko. Ano oras pa ako? Ang gulo. Kasi, ako na lang. at nasag ko, Yung mga red boys, open heart. eh, subukan no. Eh, ano ba, Robert? Ang dami mo yung nawawala. Ano? Eh, Gawin nakaligid mo. ka na? Nakaligid mo na. Ano, ako na dyan. Ako. Ay, sipo. Bukol, di pa ka na. Alas ka. Sabi, hindi, wala yung maligyo. Nakataas na ikan. Bubuso mo boy! Sige ko na mga bawal na. Out na sa 3. Masarap ko eh. Grabe siya sa inyo. Secret lang kita manang ito. Dito ba tayo matanggal? Diyan na ako nila dito ng ulo. Tapos, ano? Si Morias din. Oh, yung pala yung mo, pinagtaroman, pinapakatakas ko. Mitis sa Jake. Tres. Joke ka dyan, magsabi ka dyan. Ito lang. Ito lang. Putang ina. Wala ako, nakananin ko. Putang ina. Ako, hindi. Sabi din, putay na lang. Hindi na. Sabi yung pa. Hindi na mo. Right lang mo. May pa
Eh, tagasunod sa ikat. Payo, saro, bawas na yan, saro. Hindi yung saro na sa taas. Bawas dyan ang saro mo. Medyo yung bawas ko. Meron, pinatuta ka dito. Side. L. Bawat sila. Gayot na sa punta. Punta kina. Punta na, bawasan na saro. Nasa A. Malipad na sabi na, malipad lang. Punta na, bawas. Diba na na? Diba na to? Saan ba pa? Gold. Yan o. Nasa baba. Yan o. Next one. Diba pa? Nasa taas. Yan o. Tapos na. Hey. Diba? Saan na daw na ba? Check ka. Putay ka. Eman, sige na rin ano. Hindi pala kahit sa mga ayaw. Next one.
na. Tayo na. Boy, na nga magpayaw. Puta, third world thing. Bukan di kayak kahit ang bukan ano. Dali na dyan. Wala lang. Tahu na ako. Yan gusto. Jadi ni ada video. Muna. Lord.
Pwede sila nagkakaroon. Wala. Wala ko ay. Ano lang, ano ba?
Pera na daw, ano, alam na, pera na ganap ito.
Go. Ay, tulong, bro. Hindi ba? Busy. Para nangarigit kami ni Eva. Dilim. Tulog. Ay, hindi ka na busy. Mag-ibo ako daw. Kaya pinapag ginagawa sa kanyo, ano? Basta na ako. Wala, hindi ito. Wala, wala, dapat kasi dito. Ano ka na kainin? Oo, actually, wala. Hindi na kayo, wow. Nag-16 man sa laro. Pagka-direct na nasa tao. Hindi na dyan lipitas niya. Kayo matang! Oo.
Kita bukasaw na iyo. Wala ka. Wala pa sa musika na. Okay, tumit ka. Ganyan mo kung galing din na. Pero masaya ka rin. Iyan o. Pero masaya ka rin. Iyan na rin pa. Kaya na din. Duwa-duwa. Apa na kami? Murag na sa kabo. Buka talaga ay Yo. Ano? Apa dia? Dari kecil. Bisa terus dibikin mo. Ano? Untuk yang favorit ako. Ang sabi mo daw, naman ako. Mukli ka sa latag. Nilutan mo na tulog. Papapang. Pero kita nga yung
Balik man lang itong bando kung may ito natin dati ang sinig. Pero nga, lululu. Makali ka na diba? Luwang bis. Claro, no puedo ver la cantidad. Kung palagkad naman ang kalaban niya ay dapat sa laro. Marakado ko mga ito mga dayang may Ini pala ganda? Ako na noon. Iya, beda lang natin dyan. Ito pang huli na isla. Ako na ng litik. Ang pumubang na isla. Nagkita doa. Iya, marunong ko sa ganda. Kaya kita pag dinigumaan. Apa mo daw? Eh, tawag mo. Ay, takdan. Takdan. Unang-una dapat na alam mo yung paano ito na lang. Eh, kunin. Ay, pag Ay, puta nagtakdan. yung bandaro ay tuan. Ay, takdan. Ako mapangada, magada. Bumaba na ano? Gano'n lang sa aking kinindi. Bumaba ko dito ako dyan na akong duwa. Ako na ka lang bumaba. Bumaba ka?
Tulog ko nagbabao. Tulog ko rin eh, paano din eh. Oo, wala naman sa taas. Taas lang. Ay! Sino na ko pa yun? Takdag. Ay, dua. Yan ay, nagbabawa. Bakit ito naman? Nadun mo ba? Out lang mo. Alay mo ba? Ay, darmati ka na din. Naputo na kanay. Doon pa ka. Ay, darmati. Yan na ba kanay? Iyo, harap ko. Limang ganyan, no? Ano ba? Tinawag na nga. Ako yun ang balado ka. Iyo. Ay, ako. Ganda ko na. Pangalayos ka. Dahil yung limang ganyan, maganda. Ayun. Pangalayos ka. Masala kasi.
Sibigay, oo, nalalagay na, sarap pa. Hindi ako makawat to. Nagatiga ng buhay ko. Dahil bakla nyo ako.
Nandun ka na. Ito akong balik, wala tama ka na kayo mag-base. Lang pala sa inyo gusto. Sabi ba, wala ka. Wala.
Hindi mo naman siya. Bakit kung pwede mo lahat yung mga Kaya paano nung tapos sa dira, ano? Sabon, dito. Ito na ako pa. Sige ka to, lakos pa yan sa ano, no? Wala na kumali. Ito. Tapos yung kulay ito, no? Gamit yung kulay ito si Gida, na? Ano? Ay, wapa ka ito. Ano na sa labay, kasi tinasapos yun. Kasi tinasapos mo kung siya. Kaya dapat talaga. Pinili mo yun mo, di ba? Yung may kumay. Ano mo, ikaw? Pinsan mo eh. Ay, hindi ko kasi ko yung dapat mo, hindi na ko sa mo. Oo, ay, sumipira ko. Ay, hindi yung sabihin ko kasi makakakin mo naman na ay, ikaw. Wakan na lang, wakan. Ano? okay lang. Okay lang ako. Ang talong, Ubus nilo. Mura mo daw ko pa na ayo. Dapat bilakan ko na ito kayo dumili. pera. Kan bawal ka Pera. pa ito. Please, ito ka kayo. Wala mo na daw. Gamit na gilid ko sa Nako, lagi ko na. Sabi ko gilid ka sa mga Wala nga. Para ko, maanyin. Gamit ka na ko doon. Hindi, may yung, may kung paano na po sila sila ng mundo. Sorry, no? Kulungin ako na yun. Wala ba? Ay, puta ko po ba na utang kinada na kasi. Oh, diba? Yuwan. Papa. Ha? Wow. May bayad at siya nyo ako. Sabi, tawa. Ikaw kasi may nagawa ko si Hindi ba kita? si Bobo. Very good. Yung kasi, Mati mo. Iba yung mag-up. Ako ka nagpakal. Puta ko nga job talaga. Sinubot kita nga ano, right to. Dapat iba ka. Mo? May kulang. Kalian siya. Tingnan, ayos na yun. Naskin. Daong, pero naalam na, makapag.
niya. Pero ba, ako. Sabi nung sabi, yung ano, paano sabi ko ano ko? O, tutiktaw ako yan, pagala. Ako naman mga pinaka. Nalulay na ako yun nila. Hindi na ko sinabi sa kuya na. Nagbakal ka na ng portfolio na. Tama, kaya yung lilo baga, dapat na nakapagpapit sa kapatid ko na. Oo, nga, yung magpumbaan. Ano lang po sa Kung mga tagong kayo, pari ko pa itong bukli. Yun, pari ko. Sana sarap na sana tayo kayo. Sarap pa. No, ito, pag ibig sabihin, ay pag ano kaya, pag may test ka baga, ano, kung sa 2 times, mas kasi riyan nakawa. Mas ikuchilyo, maganda sa pero rank math, Umalay na ako. Pana. Di kaya sa storage mo. Ano daw? Storage.
Ano na lang kulay? Violet. Butterfly na isa. Diba? Oh, yan. Hindi na kailangan ano, malilit na yun. Ayan. Baba na, usap ka? Hindi kang bakal na ka. Abo. Stepper, ano? Ano? Ay, bigay mo, bigay mo. Maulan kami. Hindi mo. Alam mo paano? Ayap lang. Demon! Iyo? Si ano mo? Ano yan ang victim na? Pinano? Ha? Bakit dyan, Taro? Bakit siya na? Ano pong muna di? Ano na? Biikat na di. Yan o. Hindi na ako nakakasalong ka. Ayan, pinakapatol. Kulay. Ano kulay mo? Di ba lang kung ano sa kakalaw? Wala mo yun. Gulay? Kulay? Marami po lang. Marami po dito. Yung nasa na nga ito, pinit pa rin dito. Dito, dito. Ano? Ano? Sting pa lang. Hindi nga, balik po kayo. Mas mga natibok na ito. Wag ako. Nakakainin na ako. Sabi ko nagkakaroon. Walo ka dyan, Leslie.
sagot. Yung po. Boy. Bravo. Dahil ka maestra. Gusto yung pagkaka. Ay, so, dati ko yun ako. So, hindi ako. Dati ako. Running kumapit. Ay, nandikat na din. Ayos na. Balik. Oh, Gusto kasi natag. Ay, so, yun. Kuda, sige ka na, ano mo si Jan rin mo? Agad, pa yung ano. Ang pala ba? Ano ka pala pala na mapakuha? Ikaw yung kira. Hanggang sa ano pa rin. So, isang na to. May ano, busy nga nito. Ang ikinura. Hindi ko nga ito. Hindi ka nag-iasip na sila. Ano? Amang pinagkaya. Alabay. Tayo. Oto ba ng ano? Bari ay ano? Kita. Mura ko dito sa ano? Sabi mo. Matrenta na lang. Matrenta ka mo lang, no? Ha? Kapatid, teka nga, ito, lapos na. Dili na ikaw. Ikaw na bakit din? Adun mo, may boto ka. Ano mo? Lab? May pangalan yan. DH2. Oh! Ano?
Kung mapagsit nila, pati ano na yung sabon. Ate nga rin mo ba? Tapos ba, Ito yung kantigang. Dito ito dapat dito begitu. vamos sa sabon. Buwan mo sa sabon. Yan. Walang pa ano? Buka rin ba pro ng buko? Ha? Carbo. Yung Ano di ko? Wala na kang pala ng buko. Nadugdug ako. So ano ba na buko? Ano? Nalilok ko na ano? Ano yung spike out? Nadag. Palit ng ibo. Ang ibo na ulit ito. Pinadating ba? Kaya si George, Puro nakawate ang parabasin no. George na lang ito. Ano wala na? Paliyaw. Parabaso. Wala. Kasi Noy, naghanap sila ng maminom. Naghanap pala na maminom. Mukhang ito ba si Noy? Ano lupin? Grabe naman. Yung pa yung sagot ko. Adi ba? Yung pa yung sagot ko.
Wala tayo din yung kain. Ang pwede. Wala ko. Kasi kung ano yun ako to siya po, Leo. Wala ba, inerbi yung ano? Ano yun, Ben? Ano? Pero ba ano yung pangalan ko? Puta ka, mo ko naman. Adi po, nasingkoy na yung kulay. Kita ka, magkay mga. Kasi ba na akong yan? Walaw ko ka magluwa. Yan nga. Kuyas pa daw. Yun na, palit ako. Ya! Oo, pinubangan niya. Toy! Mil, may gusto ko yung ano, di ba kasamay, ano ko, dapat ginagawa ba? Maganda. Para makako sa kanila yun. Ano naman na wala ko sa kanila. Siya, parang ganun pa rin. Malo lang ito. Hindi mo ako sugo. Nalala na ako sila ko mo. Oh. Ay, ito na dito. Wala pa dito. Si Luffy, says, wala na Luffy. Luffy dahil ko. So, di ko pala yun. Basta ka ba, James? Iyo kaya may din po kasi. Next level yan. Ibigay ko na. What?
Three. Pag level 10, yun na. Nagbalag ba kami ito? Ganda nga, yun. Nasa block na dito, ano? Ganda. Bakit ba sa iba ba? Sa espilahan? Okay, yan. Ano ba yan? Ang cool daw yun. Kung ano, pag-box kasi, ano, ganyan cool daw. Pag wala kayo kami ng feeling, Level 2, dali ang post. Level 2 kasi dali ang post. So, level 2, kaya kayo
Kaya ano, makulong.
na tulong. Ako magkawa. Yun mo. Morak switch daw. Utang morak mo. Hindi ko ito. Hindi ko kawain ito. Daw. Who are you? Ano po? Wala, over. Baka wag kita ito. Ito. Let's makatang na eh. Mawawag doon sa may mo. Then let's. Kasi malibig yung pag-ibig ka. Ay, Para mababay. ba, sarap sa pagkamali ako. Date na lang ba? Babaki na. Hindi pa, meron ang kapit. Nawawala mo na? Iya? Ano ba ba sa box ko? Tinaagal sa kanya? Parang bowl. Parang bowl ni. Bowl type ko. Bowl. Parang bowl ko. Wait! Put down on. Pretty. Ay. Bakit naman yung po? Pagkakaroon ng mga filter. Ako na mga. Wala ako dun. Oo, rain. Ano bawat na take? Jake. Hey! Ano tawid? Ano? Fruit towel. Tawid, depends. FT, FT, DA. DA. Fruit pie! Hindi sa na, DA. Wow. Nawalaan Tawid, ako. depends. Ay! Nawalaan ako. Sabi ko, kasi, hindi nga ako, hindi nga, awal. Kasi kayo rin yung nag-aadit ko. Siyempre, controllers yun. Para maganda sa kanila. Final way. Are you? Ulo ko. Bakit ako na ano? Tawid. Liar. Wala. Yan, yun na. Wala. Ay. Sabi, hindi na ulit ka. Hindi ka na rin po sa Kuya, si Jirin dapat tayo ulit. Okay. Yung mo sa Jirin Mail? Ha? Yung mo sa Jirin okay lang. Pisa na. Opo, may ito. Kaya niyo ako. Kaya niyo pa Jirin ko. Pero ano si Jirin Mail? Basta po ko rin. Wala pa rin. Yun ang gusto. Ano na?
Ito, punta na ito yun. Ito yun, sila hula. Yun gana. Gaba. Hello, ako na. Diamond. Yun na. Walo. Ano po, Diamond? Kaya. Taga. Ano tayo sinerge mo tayo sa YouTube? Oh, nailing. Para ikaw, doon na may code. Again yun. Okay? Dito. Yan nga ba napit din? Maraya, Inos. Nagbuwalad ka. Yung pag-yun may nakajoke yun, nagbuwalad yun. Dati nga isip pinagbawal na laro. Ay, ball. Dali ka, sige, sinituhan sa ano niya. Ayan, turut ko, nakawal. Bakit ma-download? Ay, sige, ano. Sige, Mario. Sige mo magkakita. Teka, sabi. Totoo na. Hindi ko. R-I-A-N. Hey! Anong alay ka sa experience mo? Hey! Lahat. Glitter gawin. Hindi, manin ko, Ray. Ano yung tutorial? Ano? Gilig-gilig. Para ma-gilig. Dali. Yo, ang pangkad, ano, Ito si Sukas pagbuwan po. Wala akong brain. go na. Araw tayo ng phone. Hindi ko na bigyan ka kasi hindi siya sa araw-araw. Ano ba lang ano bigyan? Wow, silang kutsi. Wala ka pa mga bigyan ng bigyan mo. Diyan ko kita Uy, exclusive! Paano mo may mga pagkatapos? Sugat po, sugat.
Dapat sa yung pilo. Lugar. So, ano? Lugar. Ano yung makme? Paano naman na rin? Thank God. Xmas. Ano? Xmas. Eh, alam mo na. Okay. Walang cake. Nakulang ko eh. Nakulang. Update. Nakala yung New Year's Day. Yan to ko pa ako. Ilang dito, wala. Wala ba, Andre? Ay, Gatar. Ikaw, Alejandro. Sanay nakita niyo. Yan, bro. Ako ba, Tar? Ah. Hindi na Alejandro. you. Kulay ako ito. Putang na. Tapos sa pre nagagawal siya. Ano yun? Ako yun sa pre. Ako ano ulo. Pwede naghahandaan. Okay. Uy! Ano yun ang gym? Ano? Asan? Exclusive. Yan. Nakakot yung suwa na pinusik yun. Tagilan niya kasuwa ko. Magamit mo na ko. Asan? Tanahas ka na to ah. Ikaw mo sa to. Ano ngayon? Latin ako. Ay, sige. Ay, Tulo. hindi mo. Kismak ka, magpili ka mapa. Madali. Sige na. Hard. Dahil ko squeeze na. Art, study na. Study na. Art? Ha? Oo. Sa imig ka na. Wala. Yun na, pares. Magdalo ka. Wala kang babayad. Ako na wala ka. Oh, escape na karating dito. Tapos ano, auto escape. Kasi guitar na ako. At nasa number. Okay! Kinitis. Puta, pagkabuisit na ngayon. Okay! Pero kunyari, nagkawal ko. Ano yan? Sa kawal na ngayon. Okay. And so, medyo hard way. Okay na.
May bawas yan sa itsema. Stage damage ratio. Stage damage. Meron ba yun? Ano ba yan? Yaro, ang yaon, Jermaine. Kahit ako. Video, may nakaano na. Ay, pa ako tumatag ko to. Ano, magiging ko sa Jermaine. Wala sa bali, di mo napagpayaan. Ay, sa ano. Punta ko nito, ako dito. Otan ko. Hindi rin ginagawa. Mag-ibuha ko tayo ng private server. Ang nag-ibu. So, bukan kita antar. Hindi naman yung mga ano, nakalawa. Kami din sabi. Wala ba, Jake? Wala dito, wala ba? Binayadan mo na ito. Nakauta pa yun? Ba't talaga ito? Ako yung dyan, no? Stage level of picture. Oh, din, ano, din. Hello, yan na, oh, nakakabot na sa akin na. Sige na, dahil nasa ko ito kung ano. Hello, dinilit mo si Jay. Paro. Sabi kaya hindi mo dilit yung John. Hindi na po master. Nato na. Ryan.
Gusto, gusto ka. Hello. Paborit dito mo, pag-gusto yun, mabang gusto. Pag nakarinig kayo. Pag-gusto. Saan ba kayo Si Julia na. Julia na si Bethlay. Gravity. Ano tako na shades? Di ka mas ano? Shadow. Yan na, kasi na. Ay, kapareso siya na. Nagkaibang sa buhok. Busan. Diba? Kaya pala siya buhok. Tulog. Ito ang tulog. Ha? Kaya nagibo na akong ano. Wala! Nagibo na akong David Sebe. Mamali ako. Mura pa. Bibili na ako na din. Yung ba? Ayaw. Bibili na to. 22. Naku, 22. Nasa may skin ako. May payo ka? Tulog yan. Pira. Buwa. Ang layo. Ito sila. Ayos. Hindi nagkakota na. Lumakaya dahil sa ano? Plan ka. Ay, Friday. Ay, Ben. Lagi na sa kanya. Daw, yung ka na. Buwa. Nagabang. Wala. Nagawin. Pagkalisuan. Well, Pagkatan mo kung ito. Utang na, pinabagabang. oh, baka alam ko na ba sa ibang ko. Ay, it's okay. Ano yung buko? Ikaw, parang ka ba ano? Paano ba baka alam? Ay. Para ano? Kaya, ano, tapos sa units. Tapos, Wow. Yeah. for Yan na. you, no? Yan na. Oo, ano ba na Pag abot ang papa, turno, level ko po ko.
Ganda ka na mag-ibon sa ito ka na. Buta kinis. Ano ba na? Ang ligaw ka naman ako. Nataisip. Hindi na, ano gusto mo ka yun na kani kaab. Yun sa kani kaab. Yun level 3. Oh, skip ano, level 3 na. Kaya pa? Kaya pa. Maray kilis. Ano ito? Isa. Ay, pinagkakabutan kita. Bakit naman? Dari. Loko. Tapi kasi. Hindi mo, bisa, pinabaga ko. Ay ko. Hindi ko kalitan. Aray ko ko. Yan, dito ka ba? Hindi mo ba ako naman ako? Ganito. Ito game. Wala ka. Bahala ka sila. Uy! Kope! Kope! Siyempre kope! Kope! Oh, di ba? Birthday! Then lagi. Like as ano, so in this month, uy! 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 Uy, si ano? Yan na. Laro! Wala. Uy, hindi mo. Pati kita dre! Malo! Wala! Ano third? Ay, Yun. Dio. Alam na ba naman ang pangalan? Yan. Yan! Yun yung... Uy! Idol naman. Ha? Idol naman. Idol? IDO. Sige, tatay pa IDO. ako. IDO. Lerma. L-E-R. L-E-R-M-A. Wait. Yun ang... Phone. Ano lang? Pero kasi, wow. Yun na! Sa game! Ayun lang, pa-delete pala na ako. Ay, kamay, paano? Ito ko na ako, hindi. Naon? Ito ko. Suko. Sumo. Suko. Napili kita ba ng doktor no? Oo. Sir? Mabili kita ulo. Paano? Nang pa lang. Ako naman. Ito. Skip na lang, skip. Ikay na sa third. Silong na rin dyan. Ano yan? Naku. Ha? Hindi.
Bili, bili. Eh, puta nag-gain na dira. Yun na. Hindi na. Kasi nakalawag na. Ang bibigay sa kuya ko pa, puti tayo. Masaka mo nga ito. Wala ko na wala ba rin yun? Mukhang matibay. Matibay. Dire. Ano? Ay, ito na. Bababa na rin. No! Ulit na tayo, ulit na, ulit na. Ulit na. Paano man daw? Pumunta man, hindi may nakain pag namin. Gagawin mo! Daw ako pwede na ako. Pumunta talaga. Ikaw yung mga kita rin. Ako lang. Nag-match kita rin. Lalo, nabusog ako. Ang guloy na kalit yun. Hindi nagalit na kapo. Balik ko na ba? Kanina ko dito. Abo ka kasi kamay. Ano lang ako? Ano po ginagawa ko? Ito lang ganda ano. Pero mag-get pa din na yung Dahil na ito. ano mo lang yan, diba? Nakarin ng hospital. Yan. Sabi ng lugar. Hindi magkumat na sa date. Ako ba? Yung may ganda din. Oo, di ko nalaro siya. Yung may pumigil palit ko lang. Ala! Oh. Wala! Diba ito, ano? Hindi ka magmagana. Na naulog na gulog. Eh, punta ka mo. Oh, vitamin! Puta. Labay ilo, yun mo tayo. Nothing. Paano mo mag-rockpad? Dati na mo kita mo. Idaya mo. Hindi pa siya rin mo. Sikat ka pa. Wala. Wala lang. Tulo ako. Kasi bago meron. Uy! Ang kakakala yung likad ko. Ang suko! Nagsususukan. Ito, bumi. Ayaw kaya ni Brad. Wala! Nataasan na kita, Trin! Liwatan ko lang kung ano ko. Pinatulakin ko rin. Kaya inyo, tibig-tibig na sa taas! Paano talaga ba ba? Matawag sa sinili. Double kill sa duwa. Papera ko. Mamitin man ako mo. Punta mo yung pagalan pa si May. God, di mo. Pero sa babae nga daw. Kami nag-speakad. Daw naman sa baba. Yung na lang ako naligdibalan sa taas. Wala, pinakalawa. Utang nga yung... Ay, puta na ba pala pinag-chili? Sige, ganun mo rin. Tama.
Ang nice kitag ko. Ano pa rin ako sa ko? Ikaw magpara pagada. Ang ito gamit ko ata. May Hindi ba yung ayop na yung nakalaki? Tas na, tas! Ayan. Hello? Ang na. Gusto na las kayo si Will. Tingnan ko kunin. Tingnan mo na ganda yun. Balik ko sa mga Pino. Dua mo mo. Laro pang mili. Kailangan ating mo dumatalakin. Dino. Teka lang. Magkuha ko. Mid-take. Slowly. Hoy. Slowly. Hindi ba? Wow. Yak. Pa. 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 Hindi dapat ka lang doon kasi mo. Kiss ko din. Pa. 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 Teka naman. Lumul. Munta ko eh. Bula. Lagi mo yung bula rin. Nakapakyo ko. Ulog na. Nice man. Halo, pagbola ko pa. Jangan. Kami lawan ni. Asaw na nga. Punta, di ko alam kung ano nang nanonood. Kaya tayo na eh. Well, mukha pa si Tene. Ano Wala, ko? oh. Hindi ko taraman mo. Ano? Tumili ka lang sa'yo. Ano nga yun? Balik mo. Balik mo. Dami, mitay. Ano yun kaya? Hindi na may para talagang nga Uy! Ang pagpagmita mo lang mga tao. Ako talaga nga. Is rather nice. yun. Ito na Baro. Ulo, eh. Ganaw. Ito nga, pabutang kita.
agad ano. Kaya paano ko Pero yan? ang tulog itong magagadan ko. Wala lang ang dinig. Ama. Uy! Uy! Pat! Uy! Kapan. Oh, Ay, pangayo pa mo ang Kabutan pala mo ito. Ano? Ikaw nung magpapanood. Tangina. Ikaw yung sige pagkagan. Kulapin. Yan. Sinaloto ka. Record ko lang daw. Monkey cute. Ano? Baba. Baba na dahil ito. Baba. Baba pa. Puta ka. Ayaw. Puta kayo. Puta ka. Puta nga yung pa. Ay, turn, doon na po, turn. Wala lang, alak sa tulo. Huwag ito na lang. Dagir ako. Yan nga na spell. Kaya natin. Ay, puta, namula-mula pa. Abot! Ano mga bobo? Duwa na siya ng kami. Hindi ko pa kami kaya. Hindi nga, saro na sana. Ala talaga. Lalo, sinugong po. Sinugong pa yung itong pag-aral. Binaya ko yan. Ikaw yung Madulog-tulog siya. Uy, dinaig ko! Ayun muna kayo. Ready na yun sa piano. Basket. Okay. Basket kaluluyo yun. That's one. Ano pa? Gano'n. Oh, sis. Nagbalik. Putang na. Oo naman. Start na. Pangawag na lang ako. Ito mo. Ano na ba yan? Sabay. Alin ka, manin? Wala ko po dyan. Akin dyan. Kapag ako nga yung kapag nagkita ko. Hindi na daw. Ano ko? Ang tulog. Ano?
Salamat kami bata. Baba ka ba? Tulungan mo ba na tulungan mo? Tulungan lang. Hindi ka magandang. Magiging na yun. Esto na ayun na, PG Milmate. Yung mga isip ko, PG na nagkasagkasa. Wala akong saburo. Ano ko ba? Kaya kami dito ay pala po ang kulit pa nila yung pa. Ang kulit na ang nila ka. Naguro na rin siyo. Kaya kami ay, patang ka lang ito. Uy, sige. Tapos
Yaw. Tatagtak ka. Ano lang natababa? Nahulog ka na mga. Yaw, yaw. Paglaw ko. Kami naman ay balik yung magtuto. Yaw, yaw. Wala na, wala na. Ano ba naman Ayan, alam mo lang ang saro. Tulog na, Lagi makot, lubod ako. Yan na pala. Sige, magaling mo kayo pa. Ako naman ang wag ng gato. Yaw, yaw. Yaw, yaw. Yaw, yaw. Oh, look. Yaw, yaw, yaw. Papatak ka ba? Ano ba kung sa yata? Tawa-tawa, di dyan dito sa iyo. Give out na ako. Meow, meow. Doon ko ako, doon ko. What? What? Kayu. Ipabaho dito sa sibad. Salamat po namin. Gusto po na kayo. Sana ikaw, siya. Pa, para doon. Last kill. Ano po, men? Uy, ako. Ano? Ano ba tatay na kontayin? Uli ako sa ano yun ang pero tao na. Hindi ako tumuli ako, ano yun ah. Ulog ka! Galing na ito. Ay, putang gulo! Pag ano? Meow, meow! Meow, meow! Meow, meow! Meow, meow! Meow! Puta, Nakapunta naman kung sa kuya. Pati ka! Wow! Patawag ko dito! Okay yung lamit mo kung katawan. Akala-kala yung marami. Ito, bakit hindi na ay, para ba ako? Ikaw na nagpakalaga ko. Ano man, maboy? Ano ka sila, do? Iyo mo, basta nabuya ko, tumikilig na ikaw ano. Ano ka sila, do? Ano mga bobo? Ano? Ito? Puro sitsa. Ano? Sitsa? Oh, kita. Ano? Kita? Ano? Mga kalabi. Kita? Kita! Kalaban ng mga mo. Wala mo talaga kasing nalilawin. Puto ka. Nakakakit kita. Kung talaga na magagawa mo. Kung yan yun, nagpapagaling pa. Puto ka. Diba? Ala, pero niyo ako. Kita mo na sa atin. Ay, bakit sila yung nasa? Ay, nangyari.
Ano mo nang inaalala? Ulitin ang highlight. Ako na ako. Ano to ko? Talong, di ba kung ako eh. Tay! Lulupi talaga. Tawagin na lang po. Kaya pag-aaral. Tay! Walang mail. Mati na. What? Ano mo kaluwa? What na? Ikaw ang pinag-aabutan sa COVID. Wala. Oh. O kaya ako naparangkaan ako. Oh. Ako talaga gusto kami. Ano sa umungan? Masarap na kaluloy mo to. Turbo kills! 20 kills! Kung kamalali ko din eh. Uy! Triple kills! Maniac!Abo, kilo ano? Kaboy? Ha? Abo, kasi. Dagan! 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 Kasi dito na iba ako. Kasi ako nakasabuli. Daw pa yan. Kasi nagkaram. Mamalapin mo mo. Ayan. Ay, magkapagod ka na. Sabi na po. Bakit? Hindi na nagmumalo. Yan ako, magpagayan na ako. Hindi na tawag niya. Eh, lugar pagkadaan. Kaya ako yung duwa. Kaya ako pala talaga sa radio. Look. Pwede na nila. Lasting kita oh. Kasko. Hindi ko pa ng mga ito. Yung mga check na po, board, investigate. Ano? Issue ko ano? Ano? Ano pa? Lalo yung Diba kaya ang sunod yung mga tubig Hindi ako nakapapar na natin sa vodka.
na nga ito matibay. Ako kaya ang matibay. Ako pang natakta. Ragot ako na lang niyo. Matakay ka lang. Buti mo pa yung Punta ko ng kulungan. Nilaran ko tayo nila. Kaya doon na sa lawak ko na. kabog. Uy, kaya ang buhong ko, bro. Uy, Nay, balik ka. Magandang mo yung mga naway. Ang tawag dito, buhos ko. Ano naman? Siguro daw nga yung Oh, yung kabog. Ano? Patay lang ba? Ah! Ano mo pa yun? Uy, ayun na. Dadaan. Uy, puta nga yung pagkakasin sa to. Ano ko? Ano? Lumay ko na. Let's go. Bumuk ako. Baba na mo ka na yung pati kong tigba. Bumuk ka na. Ulamin ka na yung kulit ka. Mga bumuk ang mga siguro. Dilit pa. Baba na nga yung buhok. Namot ang isyo ka na. Wala sa inyo yung nalaman na isa. Mga bubong mga... Gini, ikat, tatawag na mga bubong. Mga bubuka na nga. Nagdadok pa ako. Ano mo? Buti ka na.
Ano, diyan na ba? Diyan ka magduwali diyan ako. Isu! Kumain na! Ako! Uy, ala ko. Diyan ka magduwali diyan ako. Teka mo lang kumain! Wala, ikaw kumain na! Kaya ko! Kaya ko yan, kaya ko yan. Eh, ito, ginagawa ko para sa ano ko. Ano ba? Salamat sa Diyos. Wala na, madali ako ba? Tagang, tagang, Hindi ako yung tumingin. Hindi ako gawa. tagang, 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 Wala ako, hindi na magagawa. tagang, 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 tagang. Ulo, pasulo, no. Uli ko rin ako. Punta ka. Sabay ka dito ako ng tigano. Sakto. Okay man. Alis ka? Ayun. Ayun, grabe pati. Baba naman. Kaya ako. Ikaw na ako, Ber. Kaya ko na ikaw, alimay na. Para mo sa pagkain ka gusto ko ano. Tagpo ko siya wala ko tara mo tagpo. Kaya tagpo ko ni. Nakikilig para ano. Ako talaga yung ulit nagkakaroon ng mga. Nako ko yung ayo ko. Wala na yung pa yun. Ayo. Pakinggan, may ako na lang pakinggan. Ano ba? Lagi ko. Marap na ako. Mga dito na kayo mo. Game na yan. Hindi na lang yung score na ayun. Let's move, let's move. Mga mukha ng mga nagtitainig. Ang mga lipuan. Ako yan na lang nagkakasama. Baba na lang, baba na. Beba, wala titig pa ako rin kaya buset ang buhay ko. Baba na rin. Ito. Baba na rin. Baba na nga yung... Ulo naman ang ganda ko. Parang ganda yan ba, baba? Baba! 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 Baba yan, di ba? Baba! Tulog talaga. Tulog eh. Wala. Ano ka ba? Paano ko mag- Ako nagpapakamukha. Nagpapitag ko pala pala.
pinubuhat ko. Yan ang mga dito sa baba. Kaya mga Kaya niya ako sa tao na narin. Ay, damay, please. Punta na! Correct. Dong, maramat mo ka rin. Oy! Yeah! Sige, kita ko niya, pre. Yan na lang. Bubo nga, kita. Bubo. Nagpama na kayo kayo. Ano na nila, lang ako. Ay, yung dyan, eh, lukot ko na rin. Nakakalimutan na daw. Nagtarap na ulan, bullshit. Nakakala. Doon yan, ano yun? Ano yun? Ang titig ko na yung puto na yan. Bata na. Ano ka na? Gusto ko na umalis na ako. Magkakaroon na ako. Buwakan na ako sa pagkalan. Wala ako na-display. Ulit, Dave. Dave? Bubo na ako. Balik ako sa isla, talagot. Gusto ko na main tapos ano ko?
Sure one. Sure, di ba? Sabi na, namukul siya. Wala akong makuha dyan. Sige. Hindi mo makuha. Balik na ako. Bakit kaya ka ba Oh, si Dilmer! Ako pala. Hindi na ngayon. Ako. Pagpuntan. Hello. Tagal na para nilang. Ano? Hindi magampang na padabo mo. Nagpinag mo na. Parang ba daw nga na tayo mo? Pero sa Brisbane na rin! Oras na rin! Sa Brisbane? Brisbane na! Wala mo, kaya lang mo. Tatangal! Wala na kalit yun. Sista ko man ako! Nasa ako. Saan ako? Abot na ako. Baita na si Jake! Ano pangarap ka, Jake? Sabot wala. Hindi ako yung nasabutan.
U-I-S-O-I-U-S-U-U-Y. Ano ulit? Yo. Yo. Ay. Day. Day ka. U. U. Oh, U. I. S-O-U. S-U. I-U. I-U. S-T-U-Y. S-T-U-Y. T-U. Na. Alam ko mo. Paano ako? Ready na ano yun? Alam mo na rin. Pag-alam na kayo, dahil di mo nakakawat na. Dahil mo lang nakawat. Thank you. You are, ayo. A-S-T-U. Ano, kaya mo lang nakawat. You, why? Kaya mo nakawat. Iyo, iyo. Ano ka daw? Lulit lang sana. Kung nakalamunin. You ay. Tapos, sabi ko ba yun? Tapos yung, ayo, ayo, S-T-U-Y, S-T-U-Y, T-U, yun na, Benarap mas. Apa na? Ano ba ang yun yun? Ano na? Ito wala doon? Wala ba? Hindi naman pag-question mo. Di ba rin ako? Kailangan! Bawal ka man, Jake! Sinabi ko ano, pag inabi ka ako, dalawa si Pagkakako. Yung ko lang ko lang, yung balo mo na ko lang sa ganong. Ano na din? Sige nyo, mag-request ka pa rin. Wala yun! Ano kita yun? Continue, answer mo na! Continue, kamili! Kamili! Bakit naman sila makalang sa mga? Hindi kita yun! Hindi ko ayun mo rin. Hindi ka yun. Ibu kahit tingin ko, Gabos o usian? Kami, hindi ka naman puta ka nga. Ano? Naon? Bumbong ka? Sige, kita mo no.
Puta kaya ano mo? Halimaw! Ano ulit? Surugan nyo na kaya ano ko? Inataw, siruan ko na ulit. Kaganda sila, ganun. Ay, sino ka na? Saan ako na pinag-a? Ano yun? Oo. Punta kaya mo yan, pitag mo. Ano nga, mas magaling eh. Bubo ka! Kailangan, bubo ka. Kaya, sabihin ka? Bubo ka. Mahal na lang kaya yung mga You will love. Basta kapag lukoy. Basta po. Wala kayong tumbulo. Wala yan! Sa'yo mo ito nga rin, bebe? Matang. Daw. Days! Ano na naman ito? Saan? Royalty advice man tanong. Rajik, hindi na dyan. Tulong ko. Tulong nga yun. Tulong ako ka lang. Tulong nga. Ano? Tulong nga lang ka. Patilin yun. Di ba lang yun? Siya mo na yun. Siya mo na lang. Hindi, lalim. Iklip kami daw. Zero. Ulit yung nakwito ni Dre! Hey! Dula dyan! Kanayo po! Sila sa kumati na sa sila na tuwo! Borin sila! Mukapiro nila nga yun! Paano pa mo kayo? Kaya mo kaya nga! Maturo! Maturo na turo mo! Lagway dubi nga ni! Say for all, lagway dubi! Ang katuro na! Kita naman sa nan! Kita naman sa duwa! Sinamaot naman sa ako! Narinig ka niya ito! No! Ang kalagkata na yung
kami basta ka lang. May cycle, ang pinangalit ko. Punta ka lang na ito. Uy! Hello! Ayun, ay tama, matiba, yun naman. Luto naman ako ayun. Maganda ko lang ng bayo. Sige, ito. Ito. Kamuk po. Maganda ko lang na. Alis ko po. May salam yun. May salam yun.
sabi ng ba't yun? Hindi kita tulong. Good. Good. Gusto mo po. Ako yun, teka na. Sige. Ano ba sila na? Ano mo nga, yung ano na baka ako to. Dito ka. Ay, malaki yan. Hindi ba yung tambal? Ayun, pagkakaroon gusto mo bumili. Parang na pinagkakantin ka. Ha? Hindi talaga niya. Ha? Ang kandidato para sa kasal kasi apakah okay, sige, next one. Ay, kaya wala na tayo dito. Palusay! Pero yung peke na ayun pa. Sure ba ito? Oo, marami na ba? Ano kasi ito kung gano'n? Wala na yung sniper naman, sniper. Sige, pero... Ano yan? Ano? Madali. Isunog-tog mo na kayo kung madali. Walang sago. Kaya talaga mga yun. Kaya ko man talaga kalusong. Ito. Nagayaw na kita ko. Nagayaw ko ini.
Ano naman mga nagpapagod? Tapos yung top. Ano? Kaya si Tagbulan ito po sa wala naman pagluto ko. Kailan mo? Hindi mo, Mel? Thank God. Pag-close siya. Out na sa trip! Bumo nga, hindi mo pinigil-blade. Ayun. Oh, Loki! Balik mo, wag mo. Ha? Ano na, tapos na. Gamit mo, Beth. Sa number. Ito. Ito, pipika. Pipika ito, ito, pipika. Ano dito? Ay, wait na ito. I-check ko lang. Eh, ako na itong sinto na ano. Ito. Ito niya. Ito lang na lang. Ito yung balik ko. May picture pa. Sheet na sila. Isa. Oo. Sheet. Isa. Tapos ano. I-check ba ba ano? Check it. Check it. Oo. Tapos mo lang balik. Ngayon pa ako. Dito. Check it. Size ba na sa inyo? Oo man. Tapos ako. Oh. Okay.
Oo.
Okay. Or, yeah. Makabala ka na. Ano lang ako. Ito lang.
Pwede lang matulog ba?
Yeah.
Sino? Kaya, wala si Sugo na gago. Pero pinsa ko siya na. Diba kayo na? Ginagawa rin na bao.
daw.
Ay, Dami niya. tapos
Gusto ko. Hindi pa man din ako ah. Ginawa mo, ano, this month, ginawa, ginawa mo tayo. Hindi ka nagtawa. Ginawa ko. Ginawa ko. Ginawa niya.
May saya na po. Yeah, but
Hindi ka lang din mo. Nakita ko na yun. Doon na kaya. Sila kasi nagpapatayo sila. Ilo, kung hindi ko na naman, hindi ako.
Magulog kayo ako, naman. Eh, ako naman lang. Eh, hindi na tayo. Ito daw. Ay, hindi mo ulog eh. Walang kalandir. Mga sila pa pala nagkakalawa. Nagkakalaga dyan. Oh, tama talaga. Pati ba ba din, hirap mo? Hirap ito nga, yun. Hindi si Chloe, inaabot ko mo. Eh, doon ako ha. Hindi ka na magulog ka eh. Magulog ka eh. Yung mga tinuto ko, tinuto ka kasi. Dapat kami ng kapatid. Bakal ka, may pera ka ba lang? O dito. Dito ka magkakal ng kahit. Abang i-Christmas ka na. Pag po na ilat, ngayon po na yan, hindi kapag po yung gawa. Ngayon, doon sa mukha, hindi ka na magulog. Hindi ka mo pa ulit din. Ako pag po, pangato day ka, nasala. Wala, basig nila ko. Oh. Naku! Ano ba ito? Florida ng zombie! Florida ng zombie! Uy, ang regard ng mga... Ako na ba? Yeah! Ano pambakal ko? Lagot.
na. Ikaw, di ba? Hala! Tapos na. Ikay na dito. Ako na. Dapat i-setting ko sa. Ito. Natawag kami no. Natawag kami 1
Kuha mo naman ano. Ako ko naman yung butterfly na ako po sunod na sa nawa. Ako na kayo lang sa gusto ka lang kung ano, gusto ka lang bali. Sabi ko sa bago dito ko kung ako masabay pa. Ikaw kawat ka na yun, talaga mo ka makakasal ka. Kapatali ka. Sinabir. Dodi sinabir o. Subi. Ano yun? Kira ka na daw. You what? Kira. Iagi po. Oh, ito. Kasi today,
Hindi mo yung trabaho, baka na niya yung safety. Ay pa, sa kalit ito yung kalit nila wala yan. Wala ay, hindi kalit ito niya. Kumamit mo pa kayo, hindi ko rin matay sa mga dalaman. Hindi niya naling rin. Yung ikaw mo ito. Ano ka natin, hindi pa kami sabihin na sa Philippines, so ano, awag sa Philippines, ano? Hindi, uwi mo pa ako sa Philippines. Kasi hindi ka nila. Lungin mo. Hindi ka pa din. Diyan kaya ka kayo. Wala na pinagagit ka pa rin. Ako yung mga Kung sabi nito ng isa ko, sa mga mulayan pag isla mga hindi mo dahil. Tawag ka rin kanogit ka. Kasi pagkat at sa wala. Lagi doon pa pibo and doon pa. Regular na to. Yan, mga kapito ko dito regular na to. Nag-load. Ayun na mo pa si mama ko. Ako may mga ayan natin. Kaya mo pila, mahila. Pero ano lang sa ano ba tingin yo Ako,
Bogor, masarap ang buwan dito. Yan. Yan ang video. Ayan, huwag na hinahanap ko. Hindi, bro. Kamuhay. Gusto na bro. Wala na. Kapag talagang sumigaw, kaya dapat pata. Kaya daw. Wala ka? Punta na sa beach warrior. Pare, patay ka. No, wala na ako. Kaya ako punta na kayo. Kaya nga, makakain na niyo. Ito na magmumuli. Sabi, bukas na ito. Tingnan ko lang. Magkano na? Makakaon na? Makakaon na yung video. Kapuya,
Ay, may iba din ako. Pinakamuran. Bakalan tayo din. Dapat tubig din. Di ba yung edyo naman? Ano? May butok. Kala to? Mo noy. Oh. Ano daw? Bulong na nga ibang out.
Limot ang kita, may limot ako. Wala ko mga chibuto. Ganit kayo mo dulo. Bukod sa langit ko kayo. Oh! Ang dami din nila. Ano ang password? Wala pa ron siya. Sabi ko, Mura man. dapat ko, hindi mo pwede yung Uy! Hindi naman ang to. Hindi na ako nanay. Hindi ayaw. Hindi na nanay. Hindi na nanay. Doktor pa rin to. Doktor mo, hindi na mo nanay. Uy, manipid! Hindi na nanay. Hindi na ito nanay. Kumali ka, hindi mo nila Mr. Din. Mga ano, ayun na ba? Kaya sabi ko kayo sa mga dapat ko rin ito, kailangan dapat ko rin siya. Salamat po, salamat.
Ako sa bitan nga po. Dari pa doon. Very good ba? Ako daw, dahil sabi mo ko. Hindi na, gusto ko kayo rin. Sabi ka ako. Dito na ako. Ay, tama mo. Wala po nasasabihin. Ako ko pa na magkamukano. Ikaw, isipin. No? Yan, ito si Jimmy lang. Jimmy. Mukha si Jimmy. Ano po? Hi. Makamit na, hindi mo kung Kaya sindarin, ito na sabihin. ikaw yung nag-wait. Pagkakal pa kayo magwakaan. Para pa kayo ito. Kasi ako, Wala na ay. Iwan pa ko mga... Dere ka din. Baka lang mga picture pa. Tulog ko. Ay, dere. Ayun na, dali na ulit ko. Buhay sila ka daw, buhay. Puta ka nga ito. Huwag kayong nagpumbawa na rin. Sandali ko. Nagsibig ka na to, sila. Tatangan siya. Baba dyan. Bulag ko siya. Awak ka din. Tapos siya na din. Bukuhat ko. Alam niyo, nagkatabi ka dyan, ha?
Hindi naman tayo daw. Inuupuso ako. Sabihan mo ko, pero Show your skin natural. Yan sa bridge. Pag hindi ko ang dati ko lang na ako. Maganda kung masagan ang plan. Lahat. Bakit buwas? Dati ba? Sige. Para sa dialect ko, kami sa unya na. Yan sa mo. Di ba, bisibig?
na ako nagmahal ka. Slide! Bakit Medyo pag kita. Nasa 8. Umbra. Ay. Ano kaya ako? Ay, mo. Ako sila abangan sila dyan. Abangan mo doon. Yan. Tulak ko. Yan, dyan ka na. Yan. Yan yung tulak sa klinik na kalabang mo na. Ikot pa ikot. Yan, ikot pa daw. Ako nabubula, magkakala. Paano na siguro ba? Nabubula, magkakala. How are you? Siguro na. Hello. Pagaling ka pa sa siguro. Big. Kaya ko na din. Okay, mo ko siya mo. Agad ka na lang pa kayo.
Ha? Ano ba? Ano ba ako? Buko. Sabi? Ay, puta ka. Oo. Yung ano ay ako. Ako daw pa nagkita kayo. Ako yan. Hindi na naman ng bagay ko sa bagay. Oh, abang hindi ko ng bagay. Mga makulang pantang mag-iwag. Ako lagi. Kayo lagi. Kayo lahat. Abutan mo gusto ko. Pwede kita na. Talaga ako, ano, hindi ka na ano, asa ka? Hindi ka na rin. Sige mo. Like what? Bago ka na, balik kita kumain. Siguro dapat ako eh. Dahil sa kanila ako. Ew. Dinahida. May mo na nga ito, ano na, yung kayo na ito. Isang leader. Ano na ba lang ako yung po? Oh, dapat na. Hindi ako sabihin sa inyo. Kaya ko lang ang nandun. Dapat niya ang nandun. Ano mo?
rin, ito nakalagay pa kasi bago kayo. Medyo talaga ito. Ano iba na? Iwan kami. Right? Iba tayo, iba tayo. Oh, pwede na taro. Ito. Tapos, wala pala. Dito na lang. Uy. Outer. Dahil sa may side sa natin. Dito na lang. Wala ka na ginagawa dito. Matulad. Yan mo na pala na. Dito na pala kayo. Mga guys. Dalawa, spinach yun. Gusto ka rin na kabila. May tas kami na kabila. Bibigyan.
Body joy! Bawas, cinta, balik na sa lahat ang gusto. Yan na dyan, lumuwi ko na, kilos na. Ekwan. Tama, yan. Ekwan. Ang tanga, dyan ang ulaan. Baho. Hindi na nakalisar. Hindi na muna, hindi na. Nakabuhay mo dyan. Ay, Diyos! Karamon! Buwan na naman
Ano mo kayo? Dan mo isko po ay nalibad mo kagaya sa mga ako mag-email ako. Ayun ka. Yan tayo mo nagagana ng mga na kaya. After ako ito. Makabanggo. Kaya ako ito. Ako ito. Ay, pati ako mong kulpungan. Ako wala sa din ko. Ano po boy? Kakamay ko sa dito. Talaga naman bigyan. Ay, talaga. Kakamay ko pa talaga. Hindi may video eh. Yung Regino! Hindi pa ko pangayo.
Pinag-enjoy, kakabuhay pa sila. Enjoy pa. Yes. Marikino, dua. Puta ka agad pa ganun. Kaka-review mo lang. Ang day, black na. Talaga. Wala. Taro. Duda ka na. Dito para parehas ka. Ang mayo. Lamang kidua. Hindi mo na ako ba? Taro, pwede. Hindi naman. Enjoy. Yan ang panahimbuwang na ikaw na naman. Abang kaboy. Oo, akabuhay pala. Oo, aka. Oo, aka. Panas. Next. Siguro, Maria P. Hindi mo to. Ano, pare straight? 3 ba? Ay, ito. Dua. Gawang ko to. Gawang ko. Meron sa kuya. Pwede ka. Sa TV ka nga. Ikaw na ama ba? Iya. Ganyan na sabi. Meron ako na. Nakapagyan na. Isa ka tayo. Wah, abang niya. Abang mo naman. Kailangan nakatawa.
Abang na namatay pa. Four. Huwag dyan. Takam sa kalaban. Huwag dyan. Sumibig. Parang nakakalaban o. Kalaban, kalaban. Lucy tapos G. Bakit ka video galot eh? Sige. Ang haay ko tayo. Isa na pa na ako. Ano naman? Tulog na. Uy, Ricky mo to. Water. Subuhay. Nakakamoy ko kasi narahin ko. Ay mo, run. Turnik ang paano?
Hindi ko ka nagsaro, kakabuhay pa lang. Uy, wala, ganun ko na. Ito pa yung mga ganito sa sibukod ka ngayon. Matakas!
Hindi, tuloy. Kulang na 5. Kulang na 5. Then, sisili kang... Yan ako dito. Ano ba? Tawa na lang si Ate Mores. Tapos, dapat din siya magpagmagano sa kalayo.
ba? Ano na kinuha? Oo, ito yung pagkaya ng ano. Cara ko yun yun, sabi ko. Yun. Yun na, yan lang. Yan na. Galing kami. Iya deh, sebenarnya kalau kayak gini, bisa semua bisa lah. Iya. Ay, naligo. Kapag nabubuhat ako kasi bubuka tayo.
Open kami sa Maraming ka. Maraming. Sa kuya. May pagod kayo dyan ako sa una. Pakasbun kasi ito nila. Dito ka sa kabaga din. Nakakot siya. Hindi daw kami Prester team. Pagkakalaman. Ay, baka. Ay, hindi ako baka. Hindi na mismo na ako ito. Kaya ba sila? Yan na. Pagka natin, hindi na kayo sige kaya. Eh. Ini ba kayo lagi saya? Ako ya. Teka. Ini dia. Ako na video. Ayan. Ya. Din, ito din sa ibaba ng hindi naman tawag eh. Slipper. Tapos na. Nasa iyo, ano sila kayo dito? Ano nga dito?
Di ba yun? Ako daw na. Buwan pa ka nga ni. Ay, ako dito. Abiyay na. Even men, what is it you want? Dali na, mapagkita ka na. Galing ka na lang. Mausta ako. Dali na. Mas yung support. Hindi na rin. Sida. Lahat ba kang palikan? Din tanga. Piran daw sila. Sila tayo matulog. Dito na sila ngayon. Aras to, Indra. Ano ko na rin dapat may si Baba naman. Di pa kaya natin ako sa registry? Registry ka, hindi naman natin mga kami. Ito siguro Matok. Ito yung matok ako. Ber. Ito kabigay na. May pangalan na. May pangalan. Dito, tanga. Last ka sana. Kung kung para tulong, ikaw nagwala dito. Lord, ito ko pero. Matulang. Kahit ang po. Ito ba? Ito talaga mga kaliw. Bali, wala kang para bukan naman siya kakuha niya ako. Hindi naman niya presidente. Abdala. Hindi na? Hindi na rin. ay likod. Ay, bigay na. Ano ba? Ito yung bibigay ko. Ikaw nung bibigay sa pagkakas.
Ayun to. Sabi sudah. Ano yung mga yun? Bakit kayo sa school? Ako, hindi kamu ya. Oo. Pagkala dito, dapat ako makinig. Pagkakato na ba? Di ba mag-aral ko na example ko? Butikil. Butikil. Parang na dilo. Ako, nakawag ako niya. Ang iyo kay ano ba? Ang hero ko. Ayaw. Pamatigay. Uy, pako lang. Wah. Ore, gitne na. Ano ba? Okay lang. Ano yung zero? Dalawa mga kaibigan. Ito. Apat na nagana ko. Sa bakit? Mas na siya. Bakit yun? Relax naman dito sa kayo. Relax na lang. Likod ko to, likod ko to, likod ko to. Likod ko to. Relax, bumaya ka muna. Relax, din. Relax. Relax, relax. Ayoko lang nakakataan. Dapat mo lang. Sabi mo, mag-train ka din. Paano sabi nila sa... Parang dito na, yun. Ako, sa kami din. Parang dito. Ayoko, ayoko. Kaya wala kumain sa makibay. Naklaan sa akin mo. Sa'yo na to. Kung abaw kaya pa. Yan, di kaya ibulong. Ako sa kina.
Puta ka. Siguro nga hindi na huwag ka sa mundo. Ang dalawa pa yun, kapag ako buwan mo. Siguro nga ni, hindi ako buhay ko. Ano ba yun mo? Ano, hindi siya movie ko. I did. Hoy, pagkaligay na nga. Yan o. Kasi yung natin kasi yung kalate. Yan, kasar kami din. Kaya kasar kami. Yan, kasar kami din. Kasar kami din. Next one. Yan. Kung ano sa ano, slide. Nice there, darang kami. Likod there. Diyan ka lagi. Wala. Hindi na. Naganda ko na bagaan. Ayaw. Naganda ko na bagaan. Ito. Bawas. Salamat, Dok. Salamat. Sa mga tinungat, ipag-apalan, ibutong-ibutong mo. Kaya nagkakaroon kaya ano yung ikaw tanga, sinaksak na ko pa. Ikot mo din. Ito pa na ako. Abangan mo dito slide. Sige. Puta ka ba ako radyo? Ako dyan, Ben. Sabi niyo, Ben. Yan.
Yes, naman. Yan na rin. Yo, apa ka din? Ginawa ko din. Kaya hindi din. Yung beses din, sabi niya, di ba, yun. Eh, hindi mo wala ko. Magkala sa matibay na po. Ay, na. Bridge. Kaya kalimutan sana. Water. Bawas. Water. Water na sabi ko. Plastic ko. Hindi ako. Nakatapos na kaya ang buwan. Ano slide? Bala. Second mo, no? Next one. Dok na naman. Tulungin o tulungin. Tama ko ito. Hindi ko yan ito. Bakit yung bridge? Dumating ako. Ito na mapalimutan. Ay, yung sabang na rin pero hindi ka na. Atay ba sa'yo mong kulay? Tuloy mo. Atay makulisin mo din. Hold.